Wala naman talagang taong masama. It is the choice. Kasi naging masama rin ako. Naging masama rin akong kapatid. Naging masama rin akong anak. Naging masama rin akong nanay. Pero still, I'm looking forward na hindi sa lahat ng proseso ng buhay ng isang tao is, or kaming mga PDL is, masama na kami. It was 2018, RA 9165, Section 11, Article 2. Drugs po, possession. Yung pagkakamaling yun, patong-patong. Yung burden ng family ko pala is patong-patong na rin. They hate me because yung mga anak ko, pinabayaan ko na naman ulit, may iiwan ko na naman. Sa eldest son ko, we are not okay. So siguro yung second time, parang hindi na niya natanggap. Mahirap pala mawalan ng isa buong pamilya. Naging mature ako na in a way na special. Hindi naman ako teacher sa Laya, but I do the mentoring in ALS. And every single prayer, hindi nawawala sa amin yung pag-asa na, God, we know who we can be. Ito lang siguro muna yung diwa ng Pasko. And siguro isa sa diwa ng Pasko is yung pagpapatawad. Humingi ako ng tawad sa lahat na nasaktan ko. And sana rin, mapatawad din.